May niluluto tayo guys na whole chicken ham, pero hindi siya magkasya sa aking maliit yung aking kawali. Ang laki ng manok. Binigay ito ng isang kaibigan, no? Hindi siya magkasya. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and all lang syne? For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take a cup of kindness yet for all lang syne. For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take a cup of kindness yet for all lang syne. For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take a cup of kindness yet for all lang syne. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind?
kindness yet for all lang syne, for all lang syne, my dear, for all lang syne. We'll take a cup of kindness yet for all lang syne. Butangi ka naman sa... Butangi ka naman sa... Isa daw cinnamon, madya damil na. Gani? Bukanti apple? Apple pa yung may cinnamon? Sagad-tagan ka pa. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and all Happy New Year! for all lang syne? Then, ay, Happy New Year, Ben! Happy New Year! Inabot naman ang mga gagawin na na. Happy New Year, Anay! Happy New Year! Josan daw, group mo sa dato? Ha? Group mo sa dato? Wala galing mga masabat. Wala ikidya. Binagyan tayo pa na yung building na. Tapos para sana, utang ka mga aso. Walo ka. Hobo ka sila ito. Nakba na ka. Matawag ko na. New Year! Sa Tony Ugas, Pilipinas. Oo. Ito, oh, nami ito. Happy New Year, Mom! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Dali, ganyan, makurbot ang. Happy New Year, sir! Nagkahantos lang mo pa. Hindi rito maglagaw, hindi.
latas binbin. Teka niya kasi si ate masakay doon dito. Tanong sa kairo to. Sa kairo to. Si ate masakay. Sa kairo to. Yan, hindi ka mag-agtutong. May galupok to. Hindi ka mag-agtutong. Diyan ka lang di ron magbiyahe. Hindi na magbaka yan bago kita. Diyala kita.